Tragic love story ni Nadaren Espanto at Cassie Legaspi na nauwi sa pagkasira ng pagkakaibigan nila ngayon. It's not just friends, it's in between. Iyan ang naging paglalarawan ni Darren Espanto sa isang panayam noong ganapin ang press conference para sa unang pelikulang pinagtambala nila ni Cassie Legaspi patungkol sa relasyon nilang dalawa. Nag-debut nga sila bilang mag-love team sa pamamagitan ng When I Met You in Tokyo movie. Ni Navil Santos at Christopher De Leon nakasali sa 2023 Metro Manila Film Festival. Para naman kay Kasi kung ano ang nakikita ng tao sa kanilang relasyon ngayon ni Darren, wala na siyang kailangan pang ipaliwanag. We're very genuine with each other. If we look like we're close, totoo namang close talaga kami. At hindi rin matatawaran ang paghanga ng kanyang mga magulang na sina Carmina Villaruel at Zoren Legaspi sa ipinapakita ni Darren sa kanilang anak. Ganoon din naman ang mga magulang ni Darren kay Cassie. Wala nga silang pangamba basta magkasama ang dalawa. Pero tila nag-iba ang ihip ng hangin nitong mga nagdaang araw dahil ang sinasabing magandang pagtitinginan nilang dalawa ay nauwi sa pagiging friendship over. Ang mga salitang nabitiwan kasi ni Darren sa isang panayam nitong nakaraang linggo. Ang siyang gumulat sa maraming netizens. Lalo na sa mga fans na umaasang mauuwi sa maganda ang kanilang pagkakaibigan. Ani Darren sa panayam, "Makulit sila. Sabi ko best friends lang kami eh. Best friends talaga. It's something a lot of people won't get. Hindi ko alam paano explain. Pero syempre, andun yung pagmamahal namin sa isa't isa." Ang isang pinaka-crucial na naging sagot ni Darren, ang tila tumatak sa isip ng mga fans at shippers nila. Sinabi kasi nito na hindi pa niya makitang nag-e-evolve sa pagkakaroon ng romantic relationship ang pagkakaibigan nila ngayon ni Cassie. Not right now, ang naging pahayag nito. Dahil dyan pakiramdam tuloy ng mga taong nasa paligid nila ay nadenay deny ng Diora si Cassie kahit wala pa silang inaamin sa publiko tila tinuldo ka ni Darren ang posibilidad na mauwi sila bilang lovers. Marami rin kasi ang umaasa na ngayon at may deal na ang ABS-CBN at GMA7 at maaari nang makapagtrabaho ang mga kapuso at kapamilya. Magkakaroon na sila ng pagkakataon na magkasama sa isang proyekto. Iyon nga lang ay tila kay Jillian Ward mapupunta ang pagkakataong iyon. Paano nga ba nagsimula ang pagkakaibigan ni Nacasi Legaspi at Darren Espanto? Nagmulaman sila sa magkaibang network. Si Darren ay produkto ng ABS-CBN at si Kasi naman ay pumirma ng kontrata sa GMA7. Naging magkaibigan pa rin silang dalawa. Nine years in the making din na maituturing ang pagsasama nila sa isang proyekto dahil kahit noong mga bata pa lang sila, ay ipinapareha na sila ng kanilang mga fans. Dito nga nag-umpisang mabuo ang team up na Cass Ren. Sila lang din ang binuong love team ng mga fans na mula sa magkalabang network noon. Pero aminado si Darren noon paman na ultimate crush niya si Cassie. Espesyal ang naging turingan nilang dalawa sa isa't isa simula noong magkakilala sila. Nangyari ito sa concert ng international singer na si Ariana Grande noong 2015, kung saan nakitang mayroon silang litratong dalawa na magkasama. Pero mas nakilala nila ang isa't isa noong 2016, nang maging guest performer ang kambal na si Nakasi at Mavi Legaspi sa Sunday Noontime Variety Show na ASAP. Nang mangyari ito, tila naging dream come true naman para kay Darren ang paglabas ni Cassie sa ABS-CBN at doon na nagsimula ang lahat para sa kanilang dalawa. Madalas silang nakikitang magkasama sa mga lakad ng kanilang barkada. Naging magkaibigan at hindi naman alam ng fans kung mauuwi ba sa pagkakaibigan ang kanilang relasyon. Wala rin naman kasing umaamin sa kanilang dalawa. Apat na taon ng lumipas ay natanong si Darren ni Boy Abunda tungkol sa estado ng kanilang relasyon ni Cassie. Iginiit niyang hindi siya nanliligaw at nag-e-enjoy lang sila sa company ng isa't isa. Pero kapag may oras naman sila ay lumalabas sila kasama ang kanilang mga kaibigan, pati na rin ang kambal ni Cassie na si Mavi. Minsan pa ay ibinuking ng nanay ni Darren ang kanyang anak at sinabing baka umiibig na ito dahil gabi-gabi ay mayroon itong kausap sa telepono. Paliwanag ni Darren, mga kaibigan lang niya ang nakakakwentuhan niya sa mga oras na iyon. Nakakatuwa nga rin ang naging tawag ng kambal ni Cassie na si Mavi kay Daren. Hindi pa man nangyayari, brother-in-law na ang bansag niya rito. Sobra kasi nilang malapit sa isa't isa. At itinuring na nitong kapatid at kapamilya si Darren. Kaya naman umakyat na sa brotherhood ang level ng kanilang relasyon. Ang closeness ni na Darren at Cassie ay nabigyan na nga ng ibang kahulugan ng mga netizens. Kung titingnan kasi silang dalawa ay tila may kilig sa mga mata nila kapag sila lang ang magkasama. Marami ding fans ang naniniwalang malaki ang pag-asa ni Darren kay Cassie kung mauuwi nga sa panliligaw ang kanilang pagkakaibigan. Inamin naman nilang dalawa na hindi nila inaasahan na matagal ang aabuti ng panunukso ng mga tao sa kanila mula noong magsimula ang kanilang pagkakaibigan. Pero hindi naman sila naapektuhan dito dahil kahit kailan ay hindi sila naging awkward sa isa't isa. Sa katunayan, tinupad pa nga ni Cassie ang hiling ng mga cast shippers na magkaroon sila ng collab sa YouTube. Ginawa niya ito sa pagdiriwang ng pag-abot niya ng 100,000 subscribers at inimbitahan si Darren para makasama sa isang Q&A vlog. Ang usapan naman ni na Darren at Cassie noong Valentine's Day Tungkol sa cup noodles ang kumuha sa atensyon ng mga netizens. Kinagiliwan at kinakiligan nila ang nabasa mula sa accounts ng dalawa. Mula kasi sa lock and taping at pagbabalik nito sa kanilang bahay, isang sorpresang bouquet of flowers na may kasamang cup noodles ang natanggap ni Cassie mula kay Darren. Nariyan din ang patengki note ni Cassie para sa pizza na galing pa rin kay Darren. Pero mas pinag-usapan ang pagsasama nilang dalawa sa pagdiriwang ng Halloween. Lumabas kasi sa TikTok ni Cassie ang pagsasayaw nilang dalawa ni Darren habang background nila ang isang Christmas tree. Para naman kay Cassie, parehong Halloween at Pasko ang okasyon na kanilang ipinagdiriwang dahil suot ni Darren ang costume sa sikat na Netflix series na Squid Game at red dress naman para sa kanya pero para sa mga fans at subscribers nila. Valentine's Day ang okasyon noong araw na i-upload ang video dahil purong kilig ang ipinakita nila sa nasabing video. There's no one else on earth that is like you. Ang siyang paglalarawan ni Darren kay Cassie. Pero hindi nito ibig sabihin na minamadali nila ang ma-inlove sila sa isa't isa. Kaya naman kahit ilang taon na ang lumipas, wala pa ring label ang kanilang relasyon, kahit ilang beses na rin itong ipinipilit ng mga fans sa kanila. At tila nabuwag na rin ang Catherine Love Team na sinimulan ng kanilang mga fans. Mga ka-showbiz peeps, gusto naming marinig ang inyong reaksyon sa ating istorya ngayon. Just send in your comments below.